Good morning, good afternoon, and good evening mga kakuripots. Sa totoo lang dati hindi ko gets kung bakit kailangan natin ng mahal na mousepad. Okay? Hindi naman mahal, pero yung medyo angat ang presyo, di ba? Kasi usually, mousepad is mousepad. Enough na sa atin ng mga tig 200 below na mousepad, basta may nagagamit ang mouse natin. Okay? Pero yun nga, dahil nga iba-iba tayo, okay, unique ang every person, okay, ayun, gets. So, may kanya-kanya tayong makakasundo na mousepad. So, ito na nga. Okay, so may 4 tayong mousepad, pero sa totoo lang, 3 kinds lang yan. Okay, ang Fasterpad GT1 series. So, for reference, ang mga nagamit kong mousepads, okay, dalawa lang naman yan. Yung mga mas custom, hindi yung ma-design lang. So, ang current mousepad ko ay ang X-Ray Pad Trigon Pro. So, may video ako dyan. Tapos, ang rating ko sa kanya is, for the control, around 3/5. Okay, so, syempre, pag bumababa ang control, bumibilis ang paggalaw mo ng mouse sa kanya. Okay, mas nagiging speed siya. Okay, so, yun na lang. I-take note yun na lang yung rating kong yun. Tapos, for the smoothness, okay, of the material is siguro around 2/5. So, yun nga, syempre, pag less smooth, mas rough siya. Okay, so, ganun lang naman yan. 2/5, pero sariling rating ko lang naman yan. Tapos nakatry rin ako dati, napadalhan rin ako ng Fantech ng MPC 450. For me, ang control nun is 1/5 kasi talaga madulas yun. Okay, so feel ko nga hindi siya ganun ka, tela feel. Feel ko mas nylon ang feeling ko sa kanya. Pero syempre, cordura pa rin naman sila. Okay, so yun lang. So yun nga, syempre, mas smooth na rin talaga siya. Yun na yun. So, simulan na natin sa Fasterpad. Okay? So, lahat ng babanggitin kong Fasterpad ay may rubber base, syempre, para hindi siya madulas. Meron rin siyang 4mm na kapal and stitching. Tapos, yung mga rating ko nga, tulad na sinabi ko, is based from my experience lang naman yan. Para lang may benchmark tayo, ganun. Syempre, di ba? Para lang hindi tayo hula ng hula kung sabihin ko, medyo smooth or sobrang smooth, di ba? Ayun, para lang meron tayong pinagbabasehan. First variant ng Fasterpad ng Gigaware. Okay, so Gigaware pala nagpadala nito. So, is the black super slim variant. Makikita nyo yun sa listings nila. Okay, so ayan. So, ang smooth nito, masarap ang pag-glide mo dito, promise. Pag first time mong magamit siya, mapapawaw ka. Tapos, may proper control rin siya. So, kasi yung Trigon Pro ko, may proper control pero ang rough ng texture niya. Ito, kakaiba yung texture niya. Okay? So, medyo similar sila sa control pala. Sa control. Okay? So, medyo maguguluhan tayo. Maraming error siguro dito sa video natin. Tapos, alam mo yung feeling na parang pag nag-glide ka, super smooth, para kang nag-glide sa, alam mo yung silicone at saka rubber. Super smooth na silicone at saka rubber. So, ganun. Ganun yung feeling niya. So, rating for the control is around 4/5. So, more control, malamang less speed, tulad na sinabi ko kanina. Smoothness ng material is also 4/5. Malambot rin yung material niya pag pinisil mo. Next variant is the Black Matte Fasterpad variant. Okay, so, ayan. Ang nakikita ko dito, ito yung parang nung bago pa yung X-Ray Pad ko. Okay, yung Trigon Pro. Mas rough talaga siya. Pero, ang weird naman dito, yun nga, pag rough sa kanila, medyo smooth siya. Yung paggalaw, okay? Less control. Okay? So, rough ang feeling, pero speedier siya. So, baliktad siya sa X-Ray Pad ko. Mafe-feel mo talaga na ang rough niya, siguro parang sandpaper-like. Ayun. Yung pag ginagalaw mo talaga, mafe-feel mo. Pero hindi masakit kasi syempre, pag kinaskas mo sa balat mo yung sandpaper, talagang tanggal yung balat mo, di ba? Parang yun lang yung naisip kong material na i-describe dito. Parang ganun siguro. Siguro, basta hindi masakit na sandpaper. Magigets nyo yan pag binili nyo to. So, tulad na sinabi ko, less control to and more speedier than the super slim, yung kanina nating variant. So, control is 2.5/5 siguro ang rating ko sa kanya. Smoothness of the material is 2/5. Pag pinisil, hindi sing lambot nung una, pero may konting lambot pa rin. Third is the Red Matte Rough. Okay? So, yun yung tawag nila. Hayaan nyo na sila. Yun yung tawag, yun yung variant nila. So, nung hindi ko pa alam yung pangalan nito, sabi ko, parang same lang pala siya dun sa second, which is yung Black Matte Rough.
Gets nyo? Diba? Yung pangalan nila. So, yun nga, nakita ko na pinagkaiba lang nila is yung color. So, same na same naman sila nung matte rough. So, anong tawag dito? So, medyo rough siya and speedier. Ganun rin siya. Same na same lang naman. So, depende na kung anong trip nyo. Pero maganda yung color niya, no? Oo. Ang ganda. So, kung trip nyo ang red, and parang medyo may pagka-Ferrari, red pa nga siya, di ba? Pag sa camera. Ewan ko, okay naman siya. So, ito kunin nyo. And lastly, ang pinakamahal sa apat, ang Fasterpad GT1 Pro. Extra soft fine. Okay, may fine pa. Tama? Oo, may fine pa nga. So, opinion ko lang, parang medyo minimal ang difference nito sa una ko sinabi, which is yung super slim. Pero, na-feel ko lang na parang mas maganda ang pagkakagawa dito. Mas siksik siya sa material. Makikita mo mas fine nga siya. Tapos, extra soft rin nga. Pero yun nga, kaya siguro tinawag na super slim yung una kasi mas, alam mo yun, parang mas payatot yung nauna kumpara dito. Talagang mas feel mo chunky to eh. Oo, parang talagang siniksik talaga yung material dito. So, kaya siguro dun napunta yung extra price niya. Ang rating ko para dito is control is 3.5/5. Less controlled compared sa slim, pero more control naman compared sa matte rough. Smoothness ng material nito, almost same sa first, kaya 4/5 rin. So, kung irarank ko ang mga mousepads na nagamit ko, ang pinaka may control talaga for me is yung una kong sinabi, which is yung super slim. Yun yung parang pinaka may control talaga. 4/5 ata yung rating ko sa kanya. Next is itong extra soft. Tama ba? Itong medyo mahal, mas premium sa Fasterpad. Next is yung Trigun Pro ko, which is yung galing from X-Ray Pad. Next is yung matte rough ng Fasterpad. And lastly, ang pinakamadulas talaga ay yung MPC 450 from Fantech. So, ayun. So, bakit ka bibili ng ganitong mousepad? Ang example is yung napakamahal nating extra soft, okay, ng Fasterpad. For me, medyo may factor talaga ang mousepad, okay? Based sa experience ko lang, depende kung mahanap mo yung magandang combination para sa'yo. Para sa'yo, so, kanya-kanya pa rin kung gusto nyo masanay. Kasi personally, based sa experience ko, nung pinadala sa akin nung X-Ray Pad, ang Trigun Pro nila, sabi ko, okay na, ito na, dito ko sasanayin ng sarili ko. So, hanggang sa masanay ka, tapos mahanap mo rin yung perfect mouse and gliders ng mouse, dun, feel ko, gagaling ka. Like ako, nung nakuha ko yung perfect combination ko, umabot ako ng Ascendant 2 sa Valorant. For me, masaya na ako doon, iniwan ko na yung Valorant kasi nag-reset na ulit, tinamad na ako. Okay? Okay, so, di ba, medyo nagyabang lang ng konti, pero hindi ko intention yun. Intention ko lang is, ikwento sa inyo experience ko kung bakit medyo may factor ang mousepad. So, price at around 900 pesos, 950 pesos ata for the regular Fasterpad, at saka 1,200 pesos naman para dito sa Pro. Okay na siya. Feel ko worth it naman na. Feel ko tatagal rin naman talaga yung material niya. Okay? So, yung Trigun Pro ko is tumagal naman. Okay? Nakailang hugas na ako. Okay? Check out nyo na lang yung video ko. Nandyan naman. Okay? Nandyan. Nandyan yan. Okay? Kanina nilabas ko na yan. Okay? So, okay na siya. Thank you again to Gigaware for sending these mousepads. Links will be at the description down below na lang, guys, kung gusto nyong bilhin yan. Okay? Like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo, and consider subscribing na lang to support the channel. So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!